miss you already. Sabi yan. I love you. Okay. What? Morning guys. So, ngayon guys, ang nangyari, yari guys, nag-cellphone lang ako dito guys. At saka ang nangyari, itong asawa ko, bumangon. Hindi ako nakapagluto ng breakfast. So, tinanong ko siya kung ano yung gusto niya. At yun, sabi niya sa akin, itlog daw. Itlog with cheese and onion. So, sabi ko, do you want, karne? With it, like, gisahon ang karne ba? With onion. Oo daw, guys. Ang karne is yung turkey. Yan yung ko. Kaya yun, lutuan natin. Igisa lang naman itong turkey, guys. Yun lang siya. Simple. Igisa with onion and then lagyan ng itlog and then cheese. That's it. Okay, atin muna itong itlog. Itlog ni Tami. Ang itlog ni Tami, ating asikasuhin. Guys, makikita ninyo palaging balik-balik itong sweater. Ito kasi yung andito sa baba. And every time malabhan, ibalik ko ulit siya kasi ayaw kong magpunta-punta sa taas. Yung kukuha na naman ako ng ibang sweater. Nandun kasi yung lahat ng damit ko. Nasa second floor. So kaya, yun, pabalik-balik, di ba? Pero nalabhan po yan, guys. Kasi ang daming nagsasabi na balik-balik daw yung mga Meron kasing mga, alam nyo na, tao na magsasabi na balik-balik daw yung damit ko. So kaya, yun, i-remind ko na kayo na yung damit ko is nalabhan bago mabalik. Hindi naman yan mabaho. Nalabhan nga si Tami nga yung nagtutupi, naglalaba, di ba? So yung naglaba kasi nga si Inday Mirian walang ginagawa kundi nakatulaloy. Yep. So yun, ito yung ating lutuan. Lagay na natin ang onion. Ganyan. Maraming turkey kasi gusto niya ni Kano. So, kaya, yun guys. Ito na guys. Tapos na yung kanyang breakfast. Hindi ko siya in-omelette kasi mas prepare ko yung parang nakikita ko yung may pagka brown konti. So, kaya in-scrambled ko siya, no? At saka, yan. Nandun pa siya sa labas, alam nyo na kung anong ginagawa. So, meron na ba siyang coffee? Wala pa. So, bigyan natin ng kape. Yan. Tawagin natin si Mister. Tami, dadugi-dugi! Kapasok na sa dudong, Tami, nakain na dong! Kain ka na? Kain na ako, dudong. Dudong, dudong. Adoy. Come on na. There's a lot in there. The coffee. Do you want something else? Aloy, pagkaluoy mo na. Luoy akong dudong. Luoy dudong Tami na. I love you. Aloy. Yeah, but you're smoking like crazy. Mauna diha dong. Sige, maghugas ako drink pinggan. Nood kami ng TV, guys. Ito na lang yung mga pinagagawa namin. Maulan. And sabi pa niya, mag-relax lang daw ako dito and then mamaya lang kaming magluto lang ako ng steak and salad. And that's it. Yun lang yung ipakain ko sa kanya. Wala namang problema. Basta may salad, masaya na yan. Ngayon guys, sinabihan ako ni Mister na, sabi pa niya, walang rice. Wala na akong rice, guys. Sabi ko, bakit? Gusto mo bang rice? So, kailangan kong magluto ng rice ngayon agad? Sabi niya, mamaya, kailangan mo ng rice kasi kailangan ko talagang kakain ng rice mamaya. So, ngayon, almost 4 o'clock and yun, lang kami, tambay-tambay dito sa bahay. And then, magluto lang ako ng rice bago natin makalimutan kasi magluto din ako mamaya, guys, ng steak sa labas. Hopefully, hindi magbagyo kasi uulan daw. Pero yung ulan, para namang mga bayot na ulan, guys, bading ba? So, but anyway, itong asawa ko is talagang nagpaiyak-iyak pa kanina. Sabi pa niya sa akin, daw. O, diba, yung rice namin may bato. You can tell really it's a real rice. Charot. It's not a fake rice. Kapag may mga tipasi, yung mga rice ninyo po, guys, ibig sabihin yan, totoong rice, hindi siya plastic. O, diba?
mag-grill sa charcoal kasi I want Tommy to try. So, my grill is damage. Ito pala siya. Dito pala ito ilagay. Naaso-asuhan naman ko diri guys. I don't know if it's working. Hala, it's raining man. So, maulan guys. So, kaya dyan lang kayo guys. Okay lang naman kung ano. Is it even working? I'll do it. Oh, it's starting. Look. Shredded wood. I like it. Oh, we got nothing there. You're good. My husband is making fun of me, guys. Pero maganda naman kahit walang ulan. So, yung ulan is pa wala. So, pinabayaan ko na lang siya diyan. O, di ba? Rakswa, mistwa. Pag may ulan, meron naman akong payong. So, bites ra. Love. Bisag ulan, oh. Asat ka maghanap niyan, guys. Nag-grill kahit ulan, oh. Masaya kahit very kaya gusto ko doon sa labas magluto, magbutang doon ng gazebo ba doon sa pinaka corner doon kasi gusto kong ganito ba, grill ito yung gusto ko. Hello guys! Maayong aga, maayong hapon, maayong gabi sa inyong lahat dyan. But anyway, maaga po tayo ngayon gumising kasi maaga si Mr. aalis ng bahay guys. At nagre-ready lang siya sa kanyang mga damit na dadalhin kasi baka daw hindi na daw siya uwi dito mga ilang araw. Sobrang busy kasi niya guys, everyday na lang trabaho niya ngayon. Pero sabi niya sa akin baka magbago daw yung schedule dahil sa weather guys. Alam niyo naman yung weather ngayon na spring na kami dito guys pero meron na namang snow sa ibang state andito din palaging umuulan at ang lakas-lakas ng hangin. Sa nakikita po ninyo, nagre-ready lang ako sa mga babaunin niya. Sana po kakainin po niya yun guys. Yun yung rice at saka yung munggo na ginataan at saka yung macaroni salad na gawa niya the other day. At habang naghihintay ako na matapos si Mr. sa kanyang mga pinagagawa tapos na akong nagpack ng kanyang mga babaunin, nililigpit ko lang itong mga hinugasan ko kagabi guys kasi pinadry ko lang dyan no. Mayroon naman kaming dishwasher guys pero hindi ko yan ginagamit guys. Sayang kurente guys. Sanay naman kasi ako guys na maghugas ng pinggan guys. Naalala kong anoon guys. Doon kami maghugas sa ilo guys. Dalhin namin guys isang planggana guys. Guys. Puno na jud ta diri guys, no? At dahil malapit na si Mr. matapos sa kanyang mga pinagagawa guys at nag-alsabalutan na siya sa kanyang mga damit, mga underwear guys, no? Nagdala na siya guys. Baka anong gagawin niya guys doon sa trabaho guys, ang daming dinadala guys. Nagpahalik-halik ako dito, sabi ko sa kanya halikan mo ako. Para naman maraming magalit sa akin dito. Ganito po talaga yan siya guys, ang daming bag na dadalhin guys. Yung kaya nagkasakit-sakit na yung likod niya guys kasi ayaw makinig guys. Sabi ko sa kanya wag nang magdala na maraming bag. Hindi man makinig. Binabaya 1 o'clock akong nagising and aalis po siya. So time check, it is 4:12 na. And then nag-CR lang siya guys. Pabayaan lang natin siya kasi and, ako din mabalik akong tulog eh. Kasi katulog din pa kay ko guys. I know, it's a marker, I see. So if you need a highlighter.
Put the whole box in here. Okay. Alright. Well, these are already marked, so I know what I'm using for what. Just Okay. I love you. love you too. Bye, on. Have a good day. Did I forget anything? Your watch. Hello, I miss you. I miss you already. Yeah. Karkihan. You have them. My pocket. Be careful driving, ha? Dami na lalab. Yeah, it's okay. I love you, man. I always love you. Oh, you wanna put that in your laptop? Yeah. Then, First. careful driving. Love you, on. I love you so much. Have a good day. I'll talk to you later. Yep. So, meron po tayong talong. Ang gagawin po natin is ating isugba. At dahil wala tayong kalayo, atin itong i-broil sa oven. What happened to me? Kin Sirah, Sirah, wherever will be. Na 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 na. At dahil lumaki tayo na palaging kumakain ng talong doon sa probinsya, maraming uod, di ba? Kasi walang spray-spray kasi tanim natin, mahalang spray. So ngayon, nasanay talaga akong bubungkagin yan, guys, at titignan kung meron bang uod. Automatic na yan, guys, na ganyan ang ginagawa. So yun, nilagay na natin ating tortang talong, guys, with a lot of ang bango-bango nito, grabe. Pero gusto ko talaga siyang i-flip yung katulad ng itlog ba, flip guys. Pinahirapan ko pa talaga sarili ko dito, guys. Ang hirap naman ito. Ang hirap naman. Ika muna, be, kung totoo ba yan, be? Ala. Agay, kainit. Aguroy. Uy, ang init, guys. Natuluan akong kamot. Sakit, oil. Ganun lang pala, guys. Ajajay. Diba? Daming hugasan. Scrambled torta. Yun siya. Para talagang maluto. Nasunog po yung aking kamay dahil sa oil. Aroy! Pinahirapan ko pa talaga yung sarili, guys, kung bubungkagin lang naman, no? So, para talagang siya.